Hi everyone! Welcome back to my channel! So sa video na to, i-share ko sa inyo yung mga renovations na ginagawa namin sa bahay na nabili ko. Okay, update ko lang kayo. So day 1 ng pagpapapintura namin. So yan, meron na kaming first coating. So first coating na nung pintura. Yan, so napalitan na yung paint. So first coating pa lang. So makikita pa natin sa lumang paint ko. So yan, first coating ng toilet, pinapaint ko na rin yung mga. So yan, mukha na siyang mas maliwanag. So day 2, check natin kung ano na yung natapos na gawin. So day 2, ito na yung natapos. So yung dito sa sala and sa dining area and kitchen, tapos na yung first coating katulad nung shinare ko na video sa inyo previously. And then ito sa room, tapos na, nakapag-coating na ng white. So yan, yung second coating niya tapos na. Okay, then tingnan natin yung yung second room. So yan, tapos na din. Diba? I think yung toilet and bath tapos na din. Lagyan na rin ng ano. So yan, paparepaint din natin yung mga seat. So yun, so currently meron lang kaming kinuha na yung kumpare ng kapatid ko na gumagawa. In daytime may work siya, so pupunta lang siya sa hapon and sa gabi to work for around 3 hours a day. So for 2 days, yan na yung natapos niya. And hopefully by this weekend, kasi sa Sunday, whole day siyang gagawa, matapos na lahat. So today bumalik kami sa paint shop na binibilan namin ng mga pintura para bumili ng paint para dun sa gagamitin dun sa baseboard. So ang napili namin is stone gray. So yan, ito yung sasakyan na ginagamit namin. Bumili na rin kami ng plywood para dun sa ceiling na ire-repair. And yung iba pang mga kailangang gamit, binili na rin namin para medyo mas mabilis yung trabaho. So after 3 days, ito na yung natapos. So as you could see, mas maganda na siya ngayon. Mas maliwanag na yung itsura ng loob compared dun sa nung nabili ko siya before. And ngayon is naglalagay na ng baseboard para dun sa ilalim ng mga walls. So ang ginamit namin dyan na color is stone gray. So good morning everyone. So day 4 na yung isi-share ko sa inyo. Tingnan natin kung ano na yung nagawa. So since Sunday kahapon, day 4, full day naggawa kahapon. So yan, share ko sa inyo. Dito tayo doon sa gilid kasi kasara yung harapan. Okay. So yan na. So kung nakikita nyo, natatapos na tayo sa mga walls. So nakabili na rin kami ng plywood para dun sa kisame na papalitan. And then yung kisame i-repaint na rin siya. So dito sa kwarto, pinifix na yung kisame. Ayan. Ilagay siya ng parang tape. Ayan, boral. Alam kung alin dito yun. Basta yun. So yan. Kinikinis na lang.
Kinisin na lang mamaya siguro and then saka i-repaint. So ito, yan yung nilalagay sa kisame para mawala yung mga yung mga bukol-bukol, yung mga tingnan mo. Para siyang minamasilya, yung mga pinagpakuan. So yan, ganyan yung ginagawa. So, tapos na rin yung walls dito. Yun. And then, meron na rin siyang baseboard. So, yung mga rooms, nagawa na rin ng baseboard. So, yun lang for day 4. So, hopefully, in ilang days pa, matatapos na rin ito. Anong day na ba tayo ngayon? Mga 1 week na yung pinapagawa namin. Okay, tingnan natin kung ano na yung development. Dito tayo. Pwede natin palinisan ito kung tapos na. Kasi marami pang ginagawa. So, ayan. Nalagyan na rin dito sa labas na naayos na yung pizza niya. Ito tapos na. Nag-paint na yung buong kisame and yung mga walls. O, pwede na ipalinis itong kwarto. Ito, tapos na rin ito. Ayan, nag-paint na rin lahat ng walls and yung kisame. So, yan. Pwede na ipalinis ito. So ayan, natanggal na yung sirang kisame and papalitan na rin siya para maging maayos na, and kasi tumutulod dyan sa part na yan. So nakapagpaayos na rin kami ng bubong. So may isang part yan. Ito, yan yung bago yung kulay. Pinalitan na yan. So yan, naayos na yung sirang kisame. So, i-repaint na lang yan. Ito na lang bali yung part na hindi pa nare-repaint. Pero yung mga walls and yung ceiling, okay na lahat. And then, ito yung sirang tiles. Medyo iba yung nabili namin kulay. Kasi nga pinalitan lang. Let's see kung ano magagawa natin dyan. So share ko na rin sa inyo yung mga nagastos. So far, ito yung nagastos na mga para sa materials and labor. Kasama na yung mga paint, syempre miscellaneous expenses, yung tiles, and yung long span na roof, yung mga cement na pangkabit dun sa tiles, and tech screw, and so on. So in total, 17,989 sa ngayon pa lang yan. So materials dun is 13,989, and then for the labor is 4,000. So 17,989. So total work hours is 46 hours. So yun pa lang yung nagagawa. So hopefully mga in ilang days matatapos na.